Alright guys, good morning. Bale itong recording ko ngayon, ito yung sagot dun sa tanong nung isang nag-message sa akin kanina na kung pwede daw ba maging profitable kahit isa lang yung currency na tinitrade, no? Kasi lagi niyang naririnig na sinasabi ko na mas ideal kung mas malaki yung ah, network or mas malaki yung mas naka-diversified yung risk, no? Mas maraming nilalaro kung baga yung risk mo hati siya doon sa maraming multiple pairs, no? So tinatanong niya kung pwede daw ba na isa lang yung aalagaan niya na currency, no? So eto gusto ko lang sa kanya ipakita, gusto ko lang din ipakita sa inyo na pwede naman, no? Kung wala namang batas na wala namang rules na nagbabawal na hindi ka magiging profitable kung isa lang yung inaalagaan mo na currency. Okay? So, dito, although isa lang din naman yung tinatrade niya, pero nandun pa rin yung concept ng correlation. Binabantayan niya pa rin yung correlation, no, ng GBP tapos yung correlation ng JPY. So, nakabantay pa rin siya dito sa scoring ng GBP tapos JPY. So, itong account na to, tinakpan ko na lang yung name. No? Ayan. So, live account siya, no? And then, tingnan natin yung history muna. So, dito naka-all history tayo. Okay. So, ang starting account niya, dito is, nag-start siya 2019. 2019, January, February, March, April. So, it's April na. April 30, nag-start siya. And then, nag-start siya sa $103. No? So, maliit lang talaga yung account niya. So, yung pinaka-option niya dito is ang pinaka-play niya dito is through hedging, no? Kumbaga, i-hedge na agad yung losses niya, no? Hindi SL para hindi pa rin siya naki-kick out ng market. Meron siyang bleeding pero naka-hedge agad siya. So, pero nasa market pa rin siya. No? Hindi talaga siya totally na-kick out. So, dito, 103.59 yun yung pinakaunang account balance niya, no? So, makikita nyo dito, sorry, opening time. So, yan. So, April 30. Okay. Dito siya nag-start. So, tingnan natin yung graph. So, dito siya nag-start. No? April 30. Kung makikita niyo yung red, yan yung sell. Yung green yung sell. Tapos yung buy yung red. No? Ayan. Makikita niyo combination niya ng history niya. Buy, sell, buy, sell. So, pure hedging lang yan. No? Ayan. Puro hedging yan. Ayan, no? Naka-hedge lang siya. Ayan. Puro hedging yan. Hanggang yan. Puro hedging yan. Puro hedging yan. Hanggang sa ngayon, no? Hanggang sa ngayon naka-hedging pa rin siya. So, ito yung tinatawag na G4ever. So, dito tingnan natin yung history niya. Ayan. So, from 100, saan yung opening time? Naka-filter tayo sa opening time kanina. Opening time. Okay. So, nag-start siya sa 110. Okay. Makikita nyo dito, meron siyang panalo, which is yung mga green. Meron din siyang talo. Ayan, makikita nyo. Ang lalaki niyan. Negative 420. Pero, once na cleanhouse niya yung hedging position niya from 110, let's say dito, nag-net na siya dito ng 120. Nagigets nyo? Ayan, 120, 153. Tapos dito may talo na naman siya, pero nag-close na naman siya ng hedging niya. May net na naman siya ng 148. Gets nyo? Walang ano dito, walang laking lot size dito. Kung mapapansin yung lot size niya ginamit dito, puro ano lang yan. Lot size, ayan, closing quantity, no? Lahat 0.01 lang yan. 0.1 lang lahat yan.
Walang magic na ginawa diyan, 'no? Meron akong nakita isa, saan na 'yun? Wala, 01 lang. 01, 01, 01. 'Yan, so purong ano lang 'to, tipid talaga. Ito yung tinatawag natin na tipid bala, 'no? Ay merong naligo na 0.02, pero majority 0.01, 'no? So talagang tipid na tipid talaga siya sa lot sizing, 'no? 'Yan ang mangilan-ngilan. So from 100 hanggang ngayon, alam ko nag-withdraw siya kahapon, ng 100. Nagtanggal siya ng 100. Pero yung realized profit niya is $440.72, 'no? So tingnan natin yung ano, ayan tingnan niyo. Meron siyang mga red, pero meron siyang naka-hedge lagi yung talo niya. So pag nag-close all siya, lagi siyang net gain, 'no? Tingnan natin yung ano. Ngayon meron pa siyang floating. -22. Tingnan natin yung positions niya. So yung positions niya, meron na siyang nakalock na buy, dalawang buy, tapos dalawang sell. So nakalock yung game for niya, 'no? Ayan. So balik tayo dito sa ano, sa history. Okay? Statistics. Tingnan natin yung ano, drawdown, analyze. Yeah, analyze. Sige. So, analyze. Last week nasa 5% lang 'to eh. Yung drawdown niya ngayon nasa 6 na, 6.16, no? Yan, starting balance 100, no? And then yung current balance niya is 262. So makikita nyo dito sa legend, yan, yung broken line na yan, yung dash line. Transaction. So dito merong withdrawal na nangyari, no? Yan, yung mga dash line. Ayun, nag-withdraw siya kahapon. Kaya nasa 200 plus na lang yung account niya. Anyway, ang gusto kong i-point out dito, from last year, 2019, hanggang ngayon, 2020 na, kung makikita nyo, the way siya nag-trade, sobrang controlled yung risk. Isa lang yung tinitrade niya na pairs. So, possible yung tanong, no? Walang problema doon. Walang problema doon kasi scoring pa din naman yung ginagamit niya eh. Meron pa rin correlation na concept doon eh. So, yun lang, no? Walang issue kung mas preferred mo mag-trade ng isang currency lang siguro dahil wala ka talagang oras mag-trade and isa lang yung kaya mong bantayan, walang issue doon. At the end of the day, ang tanong naman sa atin is profitable ka or hindi, di ba? So, walang point kung kaya mong i-trade lahat kung hindi ka naman profitable. So, di ba? So, yun lang. So, possible na isa lang and then as long as yan yung diyan ka effective, walang problema. Ikaw naman magbe-benefits niyan at the end of the day. Okay? So, yun lang guys. Pasensya na, short video lang. God bless. Bye.